po, pasensya na po, medyo may error lang po ng konti. Inaayos lang po ni Madam Arnie, tsaka ni Ate Edna, tsaka ni Sim Sara kung ano po yung magandang gawin. Kasi ang nangyari po, may nagre-reklamo about po sa ano. Ang gusto mangyari ng ibang ibang kung sino daw yung classmate, kung sino daw yung classmate, panaling namin sa classmate, magre-reklamo. Ang gagaling niya, bakit sa klase sila? Sa klase sila, di ba? Kaya nga nakulungan po dito, kung sino yung mapupunta sa A, B, or C. Pipiliin po kung sino ang malalagay ng A, B, or C. Pwede na happy girl or happy people. Swerte mo na yun. Di ba? Tulad. So, kasi po, ang oras po natin is hanggang 8 p.m. lang po tayo. So, ganito po, gawin natin. Lahat ng leader, kayo ang mabulong kung A or B kayo mapupunta. Ganun na lang. Swerte na lang po. Ngayon po, kung kayo yung A or B nyo, kayo po ang magbibigay. Yung leader na lang po. Sa lahat po ng mga leader, lapit po kayo dito. Sa lahat ng organizer, lapit din po kayo dito. Kasi po lahat po ng mga organizer, nagtatabi kayo, nasa kayo. Lahat ng organizer dito po, tulungan niyo po yung mga organizer na iba dito. Pasensya na po, kasi po na-accept na po yung mga organizer natin dalawa dito. Lalo na si Madam Arnie. Nagpasalon pa to para lang ano. Wow! Maya ka na. Nyama na. Isang. Okay, mga kagerdo, please, pasensya na po kayo kung magsalita po ako. Para lang po malaman po ng iba. Lahat po ng leader, lapit po dito, kada grupo, please po. Please po. Parin po dito naman po sa mga leader. Lapit.